Yes, puspusan na nga ang paghahanda rito sa Batasang Pambansa 5 araw bago ang unang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Mag-aalas 12 ng tanghali nang dumating ang 3 presidential choppers dito sa Kamara para sa dry run ng... Kunwari, negatibo kang tao, pinklawang ka, aktivista ka, sasabihin na naman, bakit 3? Ba't di na lang isa? Ganyan no yung mga negatibong tao, ha? So, wag nyo na akong pinagpapansin. Kahit naman kay Pangulong Duterte, noon 3 rin eh. Lahat ng mga Pangulo, laging 3 yan. Merong nauuna, merong nasa likod, at meron yung sa gitna talaga. Wag OA, ha? Yung mga aktivista, napaka-OA eh. Unang SONA ni PBBM. Pinasilip ng Kamara sa media ang pinaayos na plenaryo na ginastosan ng 100 milyong piso. Ngayon lang ito ni-renovate matapos ang mahigit 4 na dekada mula nang ito'y ipagawa. Ngayon, mas maliwanag. Elevated ang flooring, dinagdagan ng mga monitor at mas marami na ang seating capacity. Kunwari, aktivista daw ako. Sabihin ko, 100 million, marami na sanang makapapakaing mga may hirap nating mga kababayan noon. Diyan sa 100 million na yan, marami nang kakain dyan. Diyan sa 100 million na yan, pwede nang bumili ng bigas yan at pababa ang krudo ng ating bansa. Alam nyo, eto ha, walang biro, dati na nagpupunta ho tayo dyan sa Kamara. Alam mo, lumang-luma na ho talaga yan eh. Buti nga, ganyan ang ginagawa eh. Ako, mas hindi ako pabor doon sa ililipat yung Senado. Sana, kung pwede, i-renovate na lang, di ba? Kasi yung ililipat yung Senado, sobrang mahal yung paglilipatan. Ito, at least, i-renovate lang. Kasi nga, sa paliwanag nung isang nag-ano dyan, parang ang ano daw, ano lang, etong dating ginagamit ng mga hindi kasya, monoblock. Ang pangit nga naman tingnan sa ibang bansa yun. Nakamonoblock yung mga pasok. Tuloy natin itong balita. Pasok! Mula sa dating 315 seats, ngayon, nasa 340 hanggang 350 na kongresista ang kayang i-accommodate sa session hall. Kasi kung mga previous one na makikita ninyo, pag puno, may mga monoblock, no? Nasa gilid, hindi naman magandang tingnan at pangit yung itsura. So, dito ginawa natin na lahat makakaupo sa as much as possible, first come first serve yung mga makakaupo. Simple at traditional na SONA ang request ni Pangulong Marcos. Simple lang talaga ang gusto ni Pangulo at the same time para yung speech naman niya, para ma-address niya ng maayos yung mga no more. Alam mo ang kailangan baguhin dyan, ito walang biro, ito nakapasok na kasi ako dyan eh. Ang kailangan baguhin dyan, sound system. Medyo yung sound system dyan, nag-e-echo kasi nga pabilog yan eh. Dapat lagyan ng ano yan eh. Dapat i-ano yan eh. Ewan ko kung anong kung nagawa na ng paraan yon. Dapat gawa ng paraan ng ano yan eh. Lagyan ng maayos na acoustic yung mga siguro para hindi mag-bounce yung tunog. May ginagawa yan sa mga dome. Diba? Nilalagyan ng parang mga ganun-ganun para hindi bounce yung tunog. O di kaya, gawa ng paraan na maliliit yung speaker pero marami at naandoon sa, nasa baba, di ba? Sana yun ang isa kasi napaka-importante na naririnig din na maayos. Adong glamour. Nakahanda na rin ang paglalatagan ng red carpet na dadaanan ng mga bisita sa north at south wing ng Kamara. Pati na ang pepwestuhan ng mga taga-media na magka-cover ng unang SONA ni PBBM. Nasa 1,300 ang inaasahang dadalo sa SONA. Kailangan nakasuot ng Filipiniana, barong o kaya ay business attire. Lahat required magpasa ng negative RT-PCR test result at dadaan sa health screening ng PSG bago makapasok sa plenaryo. Ang tanong, sana ito lang sana yung mga aso na yan nakakaamoy ng mga ano ng mga nakatake ng ng hindi magandang gamot. Kasi may balita tayo eh. Meron daw mga ilang kongresistang mayayaman na gumagamit daw. Hindi ko alam yung isa nga parang natigok na eh. Baka dapat ganun yung aso pag naamoy yung kongresista na medyo kakatama, may tama. Si Paul Soriano ang magdedirect ng SONA at isang choral group naman mula sa Ilocos Norte ang kakanta ng Lupang Hinirang. Sa seguridad... Ay, hindi na si Alex Gonzaga. Sana si Alex Gonzaga kumanta ng Lupang Hinirang, ano? Hindi. Ako talaga ang pangarap kong makita na kumanta ng Lupang Hinirang si Andrew eh. Walang biro, ang ganda nun. Bagong Pilipina, Lupang ni... Pag ganun. Bawal yun. Babait dyan si Andrew eh. Napakita nyo naman, di ba? Bait-bait ng mama na yun. Sabi niya, banat bay! Ikaw yung makabanat sa amin nung kampanya. Wala siya sinabing ganun. Naman, pinakamalaki ang persang magbabantay sa unang SONA ni PBBM kumpara sa mga nagdaang SONA ng mga nakalipas na Pangulo. Nasa 22,000. Yan yung ini-issue nila eh, na security personnel daw na 22,000. Ibang pulis at mga kasamahan. Toni Gonzaga pala, hindi Alex. Pasensya na, si Toni Gonzaga, hindi pala si Alex. Kasi nanonood ako ng vlog ni Alex eh. Sa Coast Guard, BJMP, OCD at iba pa ang ide-deploy sa buong... Tignan mo na, may mga BJMP pa. Hindi lang naman kapulisan yan. Ang dami pang... Bakit kaya ide-deploy yung BJMP? No? Para yung mga nagrarally, no? Diretso kulong na. No? Maganda siguro ganun. Ano? May bus dyan, ano? May bus dyan na may kulungan. Ang itsura niya, kulungan talaga. Tapos pagka, kasi bawal lang magsunog eh. Yung mga EPG. O, ibig sabihin nun, caught in the act na yun. Pwede mo nang damputin yun, ikulong na kagad. O, patagalin ng 24 oras. Diba? Ikulong na kagad. Maganda siguro yun, ano? Tapos BJMP na doon. Tapos... ilalagay mo yung mga hard killer na nandun sa BJMP, lagay mo doon kasama ng mga aktivista. Para magano sila doon. Pasok. Ay, asan na. Uy, asan na. Pasok. Kalakhang Maynila, bawal mag-rally sa kahabaan ng Commonwealth. Kaya sa mga Freedom Park gaya sa Quezon Memorial Circle at UP Diliman lang papayagan. Oh, yan na lang kayo sa UP. Eto kasi mga aktivista na ito eh. Diyan na lang kayo sa UP, magwala, manggulo, mag-ingay, mandumi. Diyan na lang kayo. Huwag na kayo manggugulo doon. Manggugulo pa kayo eh. Ilang protesta na ba ginawa nyo? May nangyari? Wala naman eh. Ang mga rallyista, nakahanda raw sila sakaling magpumilit makalapit sa Batasan Complex ang mga magpoprotesta. Our response will depend on the situation po doon sa area at ayaw po natin na pagsimulan ng anumang... Hindi, alam nyo, ito may suwestiyon ako sa inyo, PNP. Yung bombero, lagyan ninyo ng, ng tubig kanal. Hindi, baka naman sabihin nila pagka ihi yung nilagay mo, napakahirap nun. Lahat iihi para mapuno yung ano. Anyway, marami naman tayong baha nitong mga nakarang linggo, di ba? Nagtatanggal kayo ng basura. O, sigurado ako, napakaraming tubig nun. Ilagay nyo ngayon doon sa fire truck. Tas yun ang ibomba ninyo. Pag nagpumilit sila, yun ang ibomba ninyo. Pusta ko sa inyo, 100% mag-aatrasan yan. So, ng kaguluhan, we are discouraging them na, yun nga, magkumpol-kumpol. And in fact, ito nga po sa pagsusunog ng EPG would somehow result din po dito sa kanilang Sir Gilbert, sabi niya, bakit napakaraming pulis ang kailangan? Hindi. Pinapaliwanag nga ho natin. Hindi lamang po pulis ang naandod sa sinasabing 22,000. Halo-halo na ho yan. May kapulisan, may sundalo, may Coast Guard, may BJMP, may mga pati tawag dito mga Bureau of Fire and Protection, di ba? So nandiyan na ho lahat 'yan. At saka again, sinasabi ko nga sa inyo paulit-ulit eh, hindi ho natin alam ang lahat ng impormasyon na natatanggap ng intelligence community ng ating gobyerno. Hindi natin alam kung meron ba silang natanggap na banta. Remember, hindi pa rin ho natatapos ang banta. At saka alam nyo, hindi na ho biro ang ilang mga extremist, okay? Na dalito sa gobyerno at galit ko kay PBBM. At the same time, hindi ho din biro dahil naandyan ho lahat halos ng opisyal ng ating gobyerno from legislative to executive at pati ho sa judiciary na andyan ho. At may mga dignitaries pa dyan na andyan, o mga ambassadors, di ba, na andyan pa. O. So, dapat din talaga silang proteksyonan, ha? Kumpol-kumpol. So, iwasan na po natin yun. Samantala, isa sa ilalim naman sa lockdown ang buong Batasang Pambansa simula sa Biyernes. Balik sa'yo, Julius. Maraming salamat, Marian Enriquez. Ayan, ha? So, yun lang ang isa sa mga balitang nag-trending ngayong araw na ito sa Twitter. Ha? Talaga hong pinuna yan. At alam mo, inisip ko nga na maigi. Sinabi ko nga, alam mo yon, parang inisip ko, mukhang madami nga sobra, parang antindi ng preparasyon. Pero before you comment and before you give your own opinion, ngayon. Remove PBBM in the picture. Oh. Subukan lang ninyo ilagay yung kandidatong gusto ninyo. Oh. Halimbawa lang, ikaw ay maka-Robredo. Oh. Kunwari, ang naging presidente si Robredo. At ganyan ang preparasyon. Would you attack the preparation? I don't think so. What if ang nanalo ay si Isko? Oh, ang naging presidente. At ganyan din ang preparation dahil yung preparasyon na yan ay may intelligence ang nagsasabi niyan kung anong maganda at ano dapat. Eh ganyan ang preparasyon. Would you attack the preparation? Of course not. Diba? Kaya nga, some people just attack the SONA preparation. It's because of personality. Because si PBBM yun. Diba ho?